gagawin natin, ilagay siya dito. Okay. Ayan. Tapos, i-mix natin ito, yung pendant. Kailangan safe para hindi talaga siya makita yung tahi. Shopee, gano'n. Bakit hindi na lang tayo gumawa ng sarili natin? O, dami lang, simple lang. Yan. Ito gawa ko din po to. Yan. Sa dress naman ko, is pinutol ko tapos ginawa kong cortina sa CR tapos ayun. Ito, ano din to, yung sa ukay, decorations, mga damit din yung ganyan dito, tali-tali. Kinuha ko, tapos, remedyohan din natin to. Ganito na naman, ganyan. Tapos yung isa, bali dalawa to, ganyan natin dito. Ayan, diba? Oh. Tapos, tayo natin. Daan natin dito sa may plus. Ayan. Tatahiin natin yung dulo-dulo. Sa dulo niya. Uy, tarong. Tago natin ng mabuti yung ano. Ayan. Ayan. Lighter na lang natin yan. Ayan na siya. Lagay natin dito. Ayan. Okay. O, diba? Saan ko pa? Ayan siya. Tapos, ito next. Para dito. Okay. Ayan. Tapos na tayo. Ayan. Nobly po. Ayan. Nobly yan. Tsaka, dito natin.
Partner. Jen, diba? Ganun lang, ganun. Tali-tali na lang dito. Naalala nyo yun. Yung mga gawa-gawa ko lang ito, diba? Dati nagawa ko lang. Meron pa akong K-mix ito. Pero wala akong maano kasi hindi ko alam kung ano gagamitin ko dito. Basta konti lang siya dito ko dito. Tapos, dito. yourself, magbigay ako ng mga ideas kung paano natin gawin, or yung mga gamit ng mga patapon na pwede pa palang pakinabangan. Ayan siya. Kaya itago yung mga katapon nyo. Pwede magagamit naman lahat yun. Ayan. Diba may ano ka na? Sa Lazada mo makikita to, diba? May mga ganitong nakikita ka sa Lazada, sa Shopee, sa mga online store ng mga fashion, diba? Pwede mong gawin sa sarili mo. Na yung mga gamit na hindi na magagamit, pwede mo palang mapakinabangan yun. Oh. Thank you. Salamat. Sana may matutunan kayo sa sa vlog ko ito. Salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Thank you. God bless, Mama.